mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's SPG, as in Super Pak Ganern Secret File with Titan Jello. Kalagitnaan pa lang ng linggo, inubos na niya ang lakas ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Gusto ko lang sanang magsumbong. Isusumbong ko lang ang ka-office mate ko. Dahil siya ang may kasalanan kung bakit hindi pa umabot ng Biyernes. Ubus na agad ang lakas ko. Bago ang lahat, itago nyo na muna po ko sa pangalang Archie. At ito ang aking SPG, as in Super Pak Ganern Secret File. Isa lang akong hamak na kargador sa isang courier company. Hindi kalakihan ng sweldo ko pero okay na rin na itatawid ko naman ang pangangailangan ko sa buhay. Alam nyo naman na kapag kargador ka, kailangan laging malakas. Lagi mo kayang magbuhat ng mabibigat. Sa amin, ang binubuhat ko ay mga parcel at mga kahon ng mga padalang kahon. Madami akong iba't ibang kahon na hinahakot papasok sa loob ng mga truck. At yung truck naman na pinaglalagyan ko ay dinideliver naman niya sa iba't ibang lugar ang mga kinakarga ko. Sa madaling salita, yan po ang trabaho ko. Pero kapag sinuswerte ka nga naman sa buhay, may nakikilala kang magandang chicks na araw-araw mong nakikita at nakakasama. Sa opisina namin, nakilala ko ang isang magandang babaeng itago na lang natin sa pangalang Cass. Si Cass ay parang receptionist sa branch ng courier office namin. Siya ang tumatanggap ng mga padala sa front desk. Siya rin ang humaharap sa mga customer. Dahil sa angking niyang ganda, lahat kami nahuhumaling sa kanya. Mapa-customer man o katrabaho niya, nagagandahan sa kanya. Ang hindi alam ng mga kasamahan ko sa trabaho, DJ Rocky at DJ Jello, ay may lihim na kaming ugnayan. Ayoko sana dahil gusto kong mag-focus sa karir ko. Pero kapag palay na ang lumapit sa kalabaw, sino ba ang kalabaw para tumanggi? Hindi ba? Kaya ganoon ang nangyari. Si Cass mismo ang nagpapakita sa akin ng motibo. Kahit ayoko. Dahil strict kasi ang parents ko. Dapat kasal muna daw bago alam nyo na. Pero hindi eh. Siguro gwapong-gwapo lang siya sa akin. Hindi ko rin naman kasi masisisi na hindi ko rin naman ginusto na maipanganak sa mundo na to na napakagwapo. Fast forward,
ang kagwapuhan ko ang naging kahinaan ko. Gandang-ganda naman ako kay Cass at maski na kasamahan ko nga ay nagagandahan din sa kanya. Pero wala. Wala ako talaga type. Pero wala. Ako talaga ang type niya. Sabi ko kay Cass, itong namamagitan sa atin sa atin na lang muna. Huwag na muna natin ipagsabi sa kanila. Yun nga ang sabi ko sa kanya na dapat maging tahimik na lang kami. Dagdag ko pa kasi ayokong pagselosan ako ng mga kapwa ko kargador. Ayokong mapag-inita ng dahil lang sa inggit. Pero dahil nga type ako ni Cass, pumayag naman siya. At itinuloy namin ng patago ang aming ugnayan na nauwi na nga sa isang tagong relasyon. Kamakailan lang, huling linggo ng Setyembre, nag-absent yung isa naming kargador. At na-pull out sa branch namin yung isa pa naming kasamahan na kargador din. At na-reassign pansamantala sa kabilang branch doon sa katabing bayan namin. At ang ending, kaming dalawa lang muna ni Cass ang naiwan sa branch. Ewan ko ba, pero lalo akong namiligro. Dahil ako na nga lang ang nandito at ako na nga lang ang gwapo sa paningin ni Cass. Naisip ko tuloy mahirap to DJ Rocky at DJ Jello. Napakahirap nito para sa akin. Hindi magkakapigilan kapag may nangyari. At yun na nga ang ikinakatakot kong mangyari. Isang gabi ng Miyerkules, isinara na namin ni Cass ang branch para makauwi na. Iginarahe ko na muna ang delivery van sa opisina at saka pumasok ako saglit at nagpa-biometrics para mag-time out. Pagkatapos kong mag-time out, uuwi na sana ako. Pero si Cass talaga, gwapong-gwapo sa akin. Hinatak niya ako bigla at bigla niya akong hinalikan sa labi. At tinulak ako sa upuan sa client's area. Napasabi na lang ako ng aray ko. Sabi ko kay Cass, babe, ano ba? Nasa opisina tayo, be professional. Pero hindi na siya sumagot. Nilapitan niya ako habang nakahiga ako sa gang chair sa sobrang gulat ay dinaganan niya ako. Aray ko. Masakit tuloy ang hita ko, DJ Rocky at DJ Jello. Pagkatapos noon, hinubad ni Cass ang uniform niya at pinersa niya rin ako. Ang sabi niya, hubad! Hindi na ako makatanggi kasi nasa ibabaw na siya ng katawan ko. Kaya dinahan-dahan ko na lang na hubarin ang uniforme ko. Nagmamakaawa ako kay Cass. Sabi ko sa kanya, wag. Maawa ka sa akin, wag. Pero hindi niya ako pinansin at pinakinggan. Dumapa siya sa katawan ko at sinipsip niya ng sinipsip ang mga utong ko ng paulit-ulit. Tapos, winersa niya akong ipahawak ang mga kamay ko sa kanyang talgiliran. Pinahimas niya sa akin ang kanyang sexing katawan at narinig ko ang malakas niyang pag-ungol na At sa tuwing naririnig ko ang kanyang mga ungol, pilit na gusto kong kumawala ni Junjun sa ibaba. Gusto ko na sanang buksan ang zipper ng slacks ko pero ayaw niya.
Siya na lang daw ang magbubukas kaya ayun. Lumuhod si Cass sa harap ko at nagbigay pugay siya kay Junjun. Nagmasahe siya na nagmasahe hanggang sa tumalsik na sa mukha niya ang magic potion. Dahil sa nangyari, lupaypay ng bahagya si Junjun. Pero hindi pa nakontento si Cass. Inulit niya ang pagbibigay pugay. At si Junjun naman, pinilit din ng sarili na pumorma at magmatikas at magtikas pahinga. Kaya naulit sa pangalawang pagkakataon ang paglabas ng kanyang magic potion. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, nanghina ako sa pagbibigay pugay ni Cass kay Junjun. Pero hindi pa pala doon natatapos. Hinalikan niya ako sa leeg, sa dibdib at sa likod ng aking tenga. Kung kaya't muli ay nabuhayan ulit ang loob si Junjun. Nagtikas pahinga si Junjun at mismong si Cass na ang nagsasawa sa aming ginagawa. Nagsagawa na rin ang ultimate bang-bang sa ibabaw ng tanghihina akong katawan. At sa pangatlo at huling pagkakataon, tumalab ang magic potion ni Junjun at nagkaroon ng eruption ng bulkan sa kuweba ng langit. Nagtagal ng lahat ng mahigit 1 oras. Na-realize ko, kalagitnaan pa lang ng buong linggo, pero inubos na ni Cass ang lakas ko. Kaya ang ginawa ko na lang para makatagal ako sa mga susunod na araw, uminom ako ng buko juice at katas ng malunggay para mabawi ang sustansyang nawala sa akin dahil sa pagmamalabis ni Cass sa kagwapuhan ko. Paminsan-minsan naiisip kong mag-resign na lang sa trabaho. Dahil baka hindi ko nakayanin ang overtime na requirement ni Cass tuwing gabi. Hindi ko na nga kasi kasalanan na gwapo ako sa paningin niya, di ba? Pero naisip ko na kung magre-resign ako dahil sa pagmamalabis ni Cass wala akong kikitaing pera. Kaya magtitiis na lang ako. Titiisin ko na lang ang ginawa niya sa akin. Wala. Ganun talaga Kailangan maghanap buhay. At kung bahagi ng paghahanap buhay ko ang pag-aalay ng katawan ko sa magandang babae na si Cass kada linggo, di sige. Mahirap man tanggapin, pero aking gagawin. Sabi nga natin na mahirap talagang tanggihan kung palay na ang lumalapit sa kalabaw. Buti na lang, maganda si Cass. Dahil kung hindi rin siguro ako magkakaroon ng lakas na bumembang araw-araw. Hindi ko nakasalanan na maging gwapo at paumanhin na sa aking kwento. Yun lang po. Salamat sa pakikinig ninyo at salamat din sa pagbasa, DJ Rocky at DJ Jello. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Archie at ito ang aking SPG. As in, Super Pack Ganern Secret File.